Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Akir. Taong 1977, Consuegra, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtitinda ng uling itong pamilya ni Akir. Sa kanilang lugar noon, sila ang nagdadala ng mga panggatong sa bawat pugo ng kanilang mga kababaryo. Dahil sa negosyo nilang yon, hindi nila maipagkakaila na yon ang bumubuhay sa kanila. Para kay Akir at sa kanyang pamilya, kontento na sila sa ganoong pamumuhay. Bagaman may pagkakataong nakakalasap sila ng pagkalugi, ni minsan hindi sumagi sa kanilang mga isipan na iwan ang ganoong pamumuhay. Kahit maganda bali-bali na noon ang kanilang mga buto, patuloy pa rin silang gumagawa ng uling para sa kanilang mga kababaryo. Ayon kay Akir, kilo-kilometro ang layo ng pinaglulutuan nila ng panggatong sa mismong pinagkukuhanan nila ng kahoy para makagawa ng uling. Pagdating nila roon, magbubuno na naman sila ng ilang araw para gawing uling ang mga kahoy na pinaghirapan nilang kunin. Matapos nilang makalikha ng kanilang mga paninda, isisilid nila yun sa sako para dalhin na sa baryo. Mula roon, hindi na gaanong mahirap ang kanilang paglalakad, lalo pat nakakagamit na sila roon ng kalabaw. Dagdag pa niya na, halos linggo-linggo, ganoon ang pinagkakaabalahan nila. Kapag merong ginagawa ang kanyang mga anak, sinusolo niya ang trabaho para mas madali lang silang magkaroon ng kita. Sa loob ng ilang dekadang pangunguling ang nagsisilbi nilang hanap buhay, hindi maipagkakaila ni Akir, marami na siyang karanasang kakaiba sa kanilang lugar. Minsan, kapag nanggagatong sila, may mga nasisilayan silang mga tao na bigla na lamang naglalaho. Ang mas nakakatakot pa sa mga ito ay yung mga nilalang na nakasakay sa lumulutang na ataul. Maaaring hindi man kayo naniniwala pero ilang beses nang hinabol sila Akir ng ganoong uri ng mga nilalang. Mabuti na lang natatakasan nila ito dahil kung hindi, paniguradong malalagay sa alanganing sitwasyon ang kanilang mga buhay. Subalit sa kabila ng mga pangyayaring yon, nanatili pa rin sila sa ganoong gawain. Ang tanging ginagawa na lamang nila, dagdagan ang kanilang pag-iingat upang hindi mapahamak. Iniiwasan din nilang magtrabaho tuwing gabi nang sa gayoy ligtas silang makakauwi. Isang hapon, habang nagpuputol sila ng mga iuuling nilang mga puno, meron silang napansing dalawang tao na naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Paglapit ng mga taong yon sa kanila ng anak niya, agad naman siya nitong inabisuhan ukol sa nais nitong mangyari. Ayon sa lalaki, ipinagbabawal na nila ang mamutol doon ng puno, lalo pat meron sila nitong paggagamitan. Dagdag pa nito na, yun na ang huling pagpapaalala nila kung kaya't mas mainam na umiwas na sila sa lugar. Matapos naman yung marinig ni Akir, minabuti naman nilang magsawalang imik upang makaiwas sa anumang uri ng hindi pagkakaunawaan. Nang maputol na nila ang sapat na dami ng punong kanilang kailangan, agad naman sila roong umalis para tumungo na sa pinaglulutuan nila ng uling. Pagsilay ng dalawang taong nagawi sa lugar, mariin naman sila nitong pinaalalahanan ukol sa nais nitong mangyari. Basta, sa mga susunod na araw, ayaw na naming makita kayo rito. Humanap kayo ng iba pang mapagkukunan. Marami pa naman dyan eh. Wika ng matandang lalaki sa kanila. Nang marinig naman nila Akir ang sinabi nito, minabuti nilang ipagpatuloy ang kanilang ginagawa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, hindi na nga nila nakita ang dalawang mag-asawang matanda. Pagdating nila sa pinaglulutuan nila ng uling,
agad naman nilang isinagawa ang mga bagay na kanilang gagawin. Sa isip-isip nila noon, hindi naman seryoso ang dalawang matandang yon, lalo pat matagal na nilang alam na walang nagmamay-ari sa pastuhang kanilang pinagkukunan ng kahoy. Sa paglipas pa ng mga araw, nagawa na nga nilang maibenta ang mga sako-sakong uling na kanilang nakuha. Halos kumita rin sila noon ng triple na siya namang labis na ikinatuwa ng kanilang pamilya. Ilang araw pa ang lumipas. Pilit naman silang naghanap ng mapagkukunan nila ng kahoy. Subalit sa kanilang paglilibot noon, wala silang nakitang lugar na angkop nitong pagkuhanan. Dahil sa ganoong sitwasyon, napilitan silang bumalik sa lugar na minsang ipinagbawal sa kanila. Nababahala man noon sila Akir, hindi na nila yun pinansin pa dahil sa isip-isip nila, kinakailangan nila yung gawin para makakain ang kanilang pamilya. Sa pagdating nila sa lugar, mariin naman nilang pinagmasdan ang buong paligid. Nang mapagtanto naman ni Akir na wala doong tao, hindi na siya nagdalawang isip na utusan ang kanyang anak. "Noy, bilis-bilisan mo dyan ha. Baka may dumayo rito maya-maya." Wika ni Akir sa kanyang anak. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nagmamadali naman yung umakyat ng puno para mamutol ng mga sanga. Halos inabot din sila ng ilang oras kakatrabaho sa lugar bago nila tuluyang nalikom ang kinakailangan nilang panggatong. Nang akmang aalis na sila sa lugar na yon, muli na naman nilang nakita ang matanda na nakatayo sa tabi ng kanilang daraanan. Tahimik lang ang mga ito, maiging nagmamasid sa kanilang tinatrabaho. Paglapit naman ni Akir sa kinaroroonan ng dalawa, bahagya naman silang natigilan nang marinig nilang magwika ang isa dito ng, "Anong sinabi ko sa inyo noong nakaraan? Hindi ba't bawal na rito? Bakit hindi kayo nagpapasaway? Wala ba kayong takot sa amin?" Wika ng matandang lalaki sa kanila. Nang marinig naman yon ni Akir, dahan-dahan naman niyang ibinagsak sa lupa ang mga kahoy para kausapin ng mga ito. "Hindi naman ho sa ganon. Sinunod namin ang gusto ninyo pero anong magagawa namin? Dito lang kami nakakahanap ng ganito kagagandang kahoy. Kung maaari ho sana, hayaan niyo muna kami dito pansamantala hanggat hindi pa kami nakakahanap ng panibagong lugar. Pangako, kapag nakakita kami ng paglilipatan, hinding-hindi niyo na kami rito masisilayan." Sagot naman ni Akir sa matanda. Dahil sa kanyang sinabi, umangi lang naman ito na parabang isang aso. Mas lalo ring nanlisik ang mga mata ng matanda habang nakatitig sa kanila na parabang yon ang pamamaraan nito upang maipakita ang galit niya. Nang masipat naman yon ni Akir, mahinahon lang naman niyang pinasa ng kanyang daladalang sako habang nananatiling tahimik. Sa paglayo nila sa lugar, patuloy pa rin nilang nararamdaman ang pagtitig sa kanila ng dalawang nilalang. Hindi naglaon, nang marating na nila ang pababang parte ng daan, minabuti muna nilang magpahinga para naman kahit papaano hindi sila gaanong mapagod sa kanilang ginagawa. Habang nakaupo sila ng kanyang anak sa mga sakong kanilang dala, doon nila napag-usapan ang tungkol sa dalawang yon. Napansin kasi ng kanyang anak, tila bang hindi normal ang pag-uugali nitong ipinakita sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siya roong sumagot nang sa gayoy hindi na yon mapaisip ng kung ano-ano. Ayon sa kanya, kaya ganoon ang pag-uugali ng dalawang yon sa kadahilan ng lumaki ito sa lugar na malayo sa mga tao. Bilang nakakaintindi, kinakailangan na lamang nilang unawain ang pag-uugali ng mga ito. Dagdag pa niya na walang nagmamay-ari sa parte ng kakahuyang yon sa kadahilan ng wala naman doong naninirahan. Kumbaga, ang pinaka nagmamay-ari na lamang doon ay ang iba't ibang hayop na gumagala.
Makalipas pa ang ilang minutong kanilang pag-uusap, purong pangmumura lang naman sa dalawa ang sinabi ni Akir sa anak niya. Pagmamalaki pa niya na, wala namang kakayahan ng dalawang yon na pigilan sila dahil bukod sa uugod-ugod na ang mga ito, ubod pa yon ng tanda. Pagmamalaki pa ni Akir na, walang kwenta ang mga sinasabi nito sa kanila, gawa ng purong salita lang naman ang mga bagay na yon. Kung totoo ngang sa kanila ang pinagkukunan nila ng uling, mas mainam na magdala yon ng pruweba para sa susunod nilang pagkikita. Maya-maya pa, matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman silang nagpatuloy sa kanilang paglalakad. Halos papasapit na noon ang takip silim nang marating nila ang pinaglulutuan nila ng uling. Habang isinasalansa nila ang mga kahoy nilang dala, minabuti naman nilang gumawa ng sulo upang hindi gaanong madilim ang paligid. Kampante naman sila noong nagtatrabaho sa lugar, lalo pat ilang beses na rin nila itong nagawa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang maisalansa na nila ang lahat ng kahoy, agad naman nilang kinalap ang mga dala nilang gamit para makauwi na. Akala nila Akir, isang pangkaraniwang gabi lang yon sa kanilang dalawa, pero lingid sa kanilang kaalaman, merong panganib ang nalalapit na nilang maranasan. Sa pag-alis nila sa lugar, agad naman nilang tinahak ang daan pababa ng bundok. Masaya pa sila noong nagkukwentuhan ng kanyang anak, ngunit pagkaraan lamang ng 10 minutong paglalakad, doon nila nasilayan ang dalawang nilalang na merong nanlilisik na mga mata. Nakaabang ang mga ito sa harap nila at sa estado ng mga anyo nito, tila bang lubos siyang mapanganib. Sinubukan pa yung kausapin ni Akir pero imbis na sumunod yun sa kanyang nais, tila bang ininsulto pa siya nito. Dahil sa pangyayaring yon, walang pagdadalawang isip naman niyang hinugot ang kanyang talibong, sabay wika sa mga nilalang na yun ang, "Mga baliw! Sige, subukan niyong lumapit. Kakalasin ko yung ulo niyo sa mga katawan ninyo. Subukan niyo!" Nang marinig naman ng dalawa ang kanyang sinabi, nagpatuloy lang naman yun sa paghakbang na parabang hindi siya nito itinuturing na isang malaking banta. Dahil sa pangyayari, hindi na nagdalawang isip na umatras itong si Akir alang-alang sa kaligtasan ng kanyang anak. Bago pa man sila tuluyang malapitan ng dalawa, nagawa na nilang makabalik sa looban ng bundok. Upang masigurong hindi na sila masusundan ng mga nilalang na yon, agad naman nilang tinahak ang daan na hindi pa nila nadaraanan. Kahit hindi gaanong pamilyar si Akir sa lugar na yon, ginawa niya pa rin ang lahat ng kanyang makakaya para makabalik sa bahay nila. Sa halos ilang minuto nilang pananakbo, wala silang ibang nakikita sa paligid kundi masusukal na puno. Dagdag pahirap din sa kanila ang dilim na bumabalot sa buong lugar, lalo pat wala silang dalang gamit na makapagbibigay sa kanila ng kahit nakatiting na liwanag. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananakbo, unti-unti na nilang napagtatanto na naliligaw na silang dalawa. Hindi naglaon, nang marating na nila ang isang masukal na kakahuyan, minabuti nilang tumigil doon para makiramdam. "Anak, hindi ko alam kung nasa na tayo. Wala akong ideya sa lugar na ito, pero sigurado akong makakapagpalipas tayo rito ng magdamag. Madali nating malalaman ang daan pabalik. Ayos lang ba sa'yo na dito muna tayo magpalipas ng gabi?" Wika ni Akir sa kanyang anak. "Wala naman akong magagawa, tay. Basta kasama ka. Kahit saan, payag ako." Sagot naman ng anak niya sa kanya. Nang marinig naman ni Akir ang sinabi nito, agad naman siyang naghanap ng lugar na maaari nilang mapagpahingahan. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, napakatahimik na sa buong paligid. Silang mag-ama noon, nagkukubli sa ilalim ng mga ugat ng isang matandang puno habang maiging pinakikiramdaman ng buong lugar. Maya-maya pa,
Nang akmang papatulog na sila, bigla namang napabalikwas itong si Akir nang marinig niya ang isang malakas na tunog na parabang kumpas ng malalaking pakpak. Dahil dito, agad naman niya yung hinanap, subalit sa kasamaang palad, wala siyang nasisilayang nilalang na lumilipad sa kalangitan. Akala niya noon namamalikmata lamang siya, pero maya-maya pa, doon niya nasilayan ang 2 dambuhalang paniki na dahan-dahang gumagapang sa mga sanga ng puno na kinaroroonan nila. Pagsilay naman ni Akir sa mga nilalang na yon, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo habang pilit na kinakaladkad ang kanyang anak. Dahil sa kanyang ginawa, agad naman silang natunugan ng mga nilalang kung saan mabilis din itong tinahak ang daan na kanilang dinaraanan. Kahit hindi lumilingon noon si Akir, ramdam na ramdam niya ang pagsunod ng mga ito. Bukod kasi sa malakas na paghawi ng mga nilalang sa mga puno, paulit-ulit din nilang naririnig na umaangil ang mga ito na parabang sinusubukan sila nitong takutin. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, pilit naman nilang ginawa ang lahat, makalayo lamang sa mga nilalang na yon. Si Akir noon, halos hindi na maipagkakaila ang dami ng sugat sa kanyang paa, pero pinipilit niya pa ring tumakbo. Sa pagtungtong ng alauna ng madaling araw, wala na silang ideya kung saang lugar na sila napadpad. Ang anak niya noon, paika-ika na rin kung maglakad dahil sa dami ng mga tinik na bumaon sa paa nito. Makalipas pa ang ilang minuto, meron silang nakitang isang maliit na siga di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa bagay na yon, pinilit naman nilang gumalaw sa paniniwalang makakahingi sila roon ng tulong. Maya-maya pa, pagdating nila sa lugar, doon bumungad sa kanila ang isang maliit na pugad ng mga rebelde. Kaya nila nasabing mga rebelde ang naroon dahil ang una nilang nakita sa lugar na yon ay ang mga armas nitong itinayo malapit sa may siga. Kahit alam ni Akir na mapanganib ang mga taong yon, minabuti na nila roong humingi ng tulong kesa naman lapain sila ng 2 nilalang na humahabol sa kanila. Pagsilay naman sa kanila ng 2 rebeldeng nagbabantay, agad naman sila nitong tinawag para tanungin kung ano ang ginagawa nila sa kuta ng mga ito. Manong, hindi ho maganda na basta-basta na lang kayong papasok dito. Tandaan niyo ho, armadong bawat isa sa amin. Konting galaw lang, meron kayo ritong paglalagyan. Wika ng isang rebelde paglapit nila sa kinaroroonan nito. Nang marinig naman ni Akir ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pang ilahad sa 2 ang tungkol sa mga nilalang na humahabol sa kanila. Noong una, pinagtatawanan pa sila nito, pero maya-maya pa, nang marinig nila ang 2 malakas na pag-atungal ng nilalang, doon na nila piniling maghanda. Sa puntong yon, maging ang mga kasama nitong nagpapahinga, hindi maiwasang magising dahil sa mga narinig nila. Pagtipo naman ng halos 15 rebelde sa gitna ng kanilang kuta, maigi naman silang nagmasid habang dahan-dahan nilang inihahanda ang kanilang mga armas. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na muna pinansin ng mga rebelde sila Akir sa kadahilan ng labis yung nababahala sa mga tunog na kanilang naririnig. Hindi naglaon, doon bumungad sa kanila ang paglapag ng mga nilalang na merong mga dambuhalang pakpak. Kahit sila Akir noon, aminadong lubos silang nasisindak sa mga ito. Maya-maya pa, nasipat naman nila ang 2 nilalang na yon na nagpapalit anyo. Sa isang iglap, doon bumungad sa kanilang pagmumuka ang wangis ng 2 matandang minsang tumutol sa ginagawa nilang pamumutol ng sanga ng puno. Dahil sa mga nasilayan naman noon nila Akir, agad naman silang humanap ng paraan para makatakas sa lugar. Nang marinig naman nila ang malalakas na alingawngaw ng baril,
Hindi na sila nagdalawang isip na tumakbo papalayo. Ni minsan hindi sumagi sa kanilang isipan na tulungan ang mga rebeldeng yon, sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na sa kahit anong aspeto, hindi niya yon matatalo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananakbo, tanging mga sigaw na lamang at putok ng baril ang kanilang naririnig. Nang medyo makalayo na sila sa lugar, agad namang humanap ng mapagtataguan itong si Akir sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya ang paghihirap ng kanyang anak. Sa katunayan, dahil sa tindi ng pagod at pinsala nitong natamo, halos hindi na yun makatayo. Naghihirap na rin yun ng husto na halos dumating na sa puntong pati ang paghinga, naghahabol na ito. Makalipas pa ang ilang minuto, awa naman ng Diyos, nakahanap sila ng lugar na maaari nilang pagtaguan. Bagaman nababahala sila na baka may pugad doon ng ahas, wala na silang magagawa kundi ang makipagsapalaran. Sa isip-isip noon ni Akir, mas mainam na lamang na mamatay sa kamandag kesa naman mamatay mula sa kamay ng mga aswang. Habang nakadapa sila sa ilalim ng kakahuyan at matataas na mga damo, patuloy pa rin silang nagmamasid sa paligid. Yung anak niya noon, pinagpahinga na niya para naman kahit papaano makabawi na ito. Bago pa man sumapit ang 3:00 ng madaling araw, nanatili pa ring nakaantabay si Akir sa lugar na kanilang pinagkukublian. Akala niya magiging payapa na sila roon. Pero maya-maya pa, doon niya nasilayan ng malapitan sa kauna-unahang pagkakataon ang wangis ng isang ganap na aswang. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, merong itong mga humpak na pisngi at matatalas na mga pangil na halos ilang pulgada ang laki. Tuwing humihinga rin ito, naglalabas siya ng kakaibang tunog na para bang maihahalin tulad mo sa tunog ng isang insekto. Ang labis pa nung ikinatakot ni Akir ay noong masipat niya ang lumuluwa nitong mga mata. Napakalaki na rin ang tiyan nito na para bang kakakain pa lamang nito ng isang buong taon. Sa halos ilang minuto nitong pagmatsyag sa nilalang, doon niya tuluyang nasilayan ang kakaiba nitong pag-uugali. Bagaman nasisiguro niyang hindi sila nito nasisilayan, malakas ang kanyang kutob na nagagawa sila nitong maramdaman. Ayon kasi sa kanya, bukod sa umiikot lang yon sa paligid, paulit-ulit din yung umaatungal na para bang bigo nitong masilayan ang mga biktimang kanilang sinusundan. Maya-maya pa, paglapit sa kinaroroonan nila ng isa nitong kasama, nag-aangil naman yung nagwika ng, "Naririto lang sila. Pero anong magagawa natin? Hindi natin sila makita. Umalis na tayo rito. Malapit nang pumutok ang bukang liwayway." Kasabay ng pagwika ng nilalang na yon ay ang pag-atungal naman ng kasama nito, hudyat ng pagsang-ayon. Hindi naglaon, dahan-dahan na ring bumuka ang malalapad nilang mga pakpak hanggang sa nag-umpisa na yung kumumpas. Pagsilay sa kalangitan ng dalawang nilalang, mabilis din naman yung lumipad at sa isang kisap mata lang, tuluyan na yung naglaho sa kanilang kinaroroonan. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, doon pa lamang nagkaroon ng pagkakataon si Akir na makapagpahinga. Dala ng takot at matinding pangamba, hindi na niya namalayan, nakatulog na pala siya. Paggising niya, doon tumambad sa kanyang tabi ang anak niyang nanginginig dahil sa taas ng lagnat nito. Nang mapansin naman yon ni Akir, agad naman niya yung kinarga pabalik sa tahanan nila. Halos inabot din siya ng ilang oras ng walang patid na paglalakad, makabalik lamang sa kanilang lugar. Pagdating naman niya sa kanilang baryo, dumiretso na siya patungo sa bahay ng albularyo para matulungan ang kanyang anak. Inabot din sila ng 3 araw sa kubo nito bago yun tuluyang gumaling.
Nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, hindi na nila ninais pang bumalik sa pagawaan nila ng uling. Para kay Akir at sa kanyang anak, tapos na ang negosyo nilang yon. Hinding-hindi na sila roon babalik. Baka sa susunod nila roong pagpunta, hindi na sila makaligtas pa sa 2 aswang na nagmamay-ari ng bundok ng ulingan. At ang pinakaayaw na maulit na mangyari ni Akir ay ang muli niyang masilayan ang totoong wangis ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Kahit sino naman siguro, di ba? Makita mo nang malapitan yung totoong wangis ng aswang, talagang matatakot ka. Ako nga hindi pa yun malapitan. Alam nyo yung kwento ko dyan dito sa channel ko, click nyo lang yung video dyan sa mismong page natin. Tapos lagay nyo yung oldest. Makikita nyo dyan yung bakasyon or siraway. Isa sa 2 kwento na yan na nakakita talaga ako ng legit na aswang. Malayuan pa yun. Bumababa yun or umaakyat yun ng nakabaliktad. Yung ulo niya nasa pababa, tas yung paa niya yung parang paakyat. Yun. Ganun pa lang, ang layo ko nakita yun pero sobra na ako natakot. Totoo yung mga naririnig nyo sa kwento na kapag nakakita kayo ng ganung nilalang, maninigas kayo na parang yelo. Sobrang totoo yun. Paano pa kaya yung naging karanasan ni Akir na harap-harapan niyang nakita? Though hindi sila nakikita pero nararamdaman sila. Diba sobrang nakakatakot yun. Kaya yung ginawa ni Akir na sinabi niya sa sarili niya tsaka sa anak niya na tapos na yung negosyo natin sa bundok na yan, hindi na tayo babalik dyan. Sobrang approve ako sa desisyon na yun. Kasi hindi natin alam kung ano pa yung pwedeng mangyari. Paano na lang kung yun sa pagtakas nila, wala silang nakasalubong na mga rebelde? Diba, malamang sa malamang, wala tayong ganitong kwento. Diba? Tsaka napansin ko lang, napapadalas sa mga, yung mga ulingan, marami nagmamay-ari sa lugar na yon. Bakit? Feeling ko kasi lahat ng puno ron buhay. Diba, kay Akir na rin mismo nang galing na hindi sila makakita ng magagandang puno maliban sa lugar na yon. Diba? Kasi kung saan na sila nag-ikot pero wala talagang certain spot na makakatalo dun sa pinagkukunan nila ng magagandang puno na ginagawa nilang uling. Diba? Yun lang yung sa tingin ko na kapag sobrang ganda ng gubat o ng teritoryo, marami nagmamay-ari dyan ng mga nilalang na hindi natin nakikita. Yun naman para sa akin lang. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.